Okay mga kabeli, celery. So yun, makulay na buhay mga kabeli. On the way tayo, Arenas, Sarayat, Pampanga. So dito lang to mga kabeli. Sa tingin ko mga 15 minutes nandun na tayo. Sama natin dyan. Yun o, nasa likod ng tin. Hey mga kabeli, kita-kita tayo doon. So ito parang class reunion to. So mga kabeli, ito na po. Ito na po yung farm. Dito po tayo mag-event mga kabeli. Dito po. Ayun po si kabeli. Yun. So yun mga kabeli, nandito na tayo. So yun mga kabeli, nandito na tayo sa farm. So parang event place to mga kabeli, kaya lang pampamilya lang, hindi daw po pinaparenta. Parang hindi tayo lumayo doon sa farm natin. Yan din ang daan o, ganyan din mga kabeli. So yun yung main road, papasok dito. Ayan o, ang laki mga kabeli. Siguro estimate ko rito nasa 3,000 square meter tong property nila. Tapos dinevelop. So ano to, para rest house, farm. Ayan, CDC. Napakaganda. Laki ng lugar mga kabeli. Tapos meron silang pinaka-event place. Ito yung event place, tapos parking area doon sa kabila. Tapos may malaking bahay doon sa gilid. Ganda ng mga halaman, no? So ito mga kabeli, pinalandscape talaga to, kaya ganyan kaganda. Ang mahal din magpa-landscape kasi mga kabeli. Maganda magpa-landscape kung may budget ka talaga. Pero kung wala kang budget, edi tiyaga-tiyaga na muna kung ano yung naisipan mo. Lagay mo. So yan mga kabeli, nagsiset lang ang kabeli. So bali 3 menu na lang lulutuin natin ko. Luto na yung dalawa. Ayan mga kabeli, magsiset lang ang team kabeli. So mga kabeli, ito po, nandito na po tayo sa event place. Dito po sa farm CDC po mga kabeli. Dito po sa Arenas, Sarayat, Pampanga. So yun po mga kabeli, dito po kami nag-set. Wait lang, sara natin yung gate. So dito mga kabeli, dito po tayo nag-set.
Ito po pala yung parking area. Napakalaki. So po, nag-aayos na po mga kabeli. Oo mga kabeli. Yan, gulay. Ganda ng gulay mo ko yung ko. Para konti na lang star na. Tinanggal ko po yung balat na malalalim. Ayan po si Kabeli. Nag-edit po yan mga kabeli. Eh si Tres po. Yun, maganda tanghali po mga kabeli. Yun. Kuya dyan. Ibon. Busy ko yun dyan ah. Ibon po. Ibon. Pugo. Ibon pugo. So yun. Yun na. Mga kabeli, ayan na. So iba-blance ko muna itong Mickey. Mickey. So Yun. meron tayong order Mickey Beyond. So 3 kilos. Shout out Tita Carol and Alex. Yun. Ito po. So ayan mga belly, gamit natin yung pang mami na noodles. So wala tayong nabili nung malalaki. Pero okay na rin to, Mickey din naman eh. Yung ginagamit kasi panlomi mga belly, yun ang dapat gamitin natin. Kaya lang by order po yun sa palengke. So ayan, babanglian lang natin to para mawala yung may something to eh. Opo, may something po na lasa yung mga kabeli. So kailangan binabangli po ng mainit na tubig para Mawala po yung niya, something. Ayan Okay pa. mga belly, yan na, time check tayo, alas 3. So call time natin dito is 4. Dahil nakagawa na yung baby back saka Roast beef. So Madali na lang po. konti na lang lulutuin natin, 3 minuto na lang. So yun. Okay mga belly, sa pansit na tayo. Ito, si Kuya Jepoy. Ito, nag-start na. Yung fried chicken mga kabeli. Ano po? Masyado mainit yung ating chicken. Fried chicken. Parang baho siguro. Yan o. Yun na. Okay mga belly, gigisa muna natin yung bawang sibuyas para sa pansit natin. Yun, sibuyas. Bawang. Okay mga belly, mapupulayin ko lang to. Tapos Lagay na po yung gigisa na tayo. Okay, chicken liver saka chicken breast. Belly, lalagyan natin ng konting tubig, naninikit. Black pepper. Black pepper natin. Okay, takpan mo muna. Sa mga gali, tatakpan muna natin yung maluto yung Oo, bakit mga kabeli? okay, sige. So mga gali, ito na yung sahog natin. Na. Ito po, baggy beans. At yun po, carrots. Tapos naglalagay tayong konti celery. Pero mas masarap to mga belly. I-mix natin sa beyond. Repolyo. Ano po? Yeah. Belly repolyo. So dito mga belly, kukuha lang tayo patatapis natin sa taas mamaya. Tapos i-mix natin yung ibang gulay sa pinaka beyond saka sa Mickey.
mga belly, oyster sauce, iglagay tayo. Ano mga belly, okay na yung gulay natin. So, yun. Yun. Tapos ang biyun ko. Ito pa. So mga belly, yung binukod natin na yun. Pagka-toppings. Pantatapis natin sa taas. Okay mga belly, tubig na tayo. Yung tubig. Okay mga belly, titimplahan na natin to. Oyster sauce mga kabeli. Okay, chicken powder mga belly. Oh, black pepper. Yun, toyo. Brown sugar. Yung mga belly, pakukuluan lang natin to. Yun, tapos yun. Mga belly, pakukuluan lang natin. Tapos lagay na natin yung Yung ano po, bihon tsaka Mickey. yung mga belly, celery. Go, lagay mo yung bihon. So mga belly, lalagay na natin yung bihon. Sama mga belly. Pork, pansit bihon. Bihon mga belly. So ito mga belly, 3 kilo. So uling-uli ko na ilalagay yung Mickey. Mickey. Kasi maliliit yung Mickey natin. Sa init lang maluluto yun. Opo. Hindi kagaya ng malalagay. Kailangan yung malalagay, pakuluan pa yun eh. So itong Mickey na to, binablance lang natin hanggang sa mawala lang yung may something kasing amoy yung Mickey mga belly. Opo. Amoy at konti lang. Amoy jampol. Deep. Sige po mga kabeli. Kaya mga belly, ayan, si Jeffrey nag-start na sa manok. So yung manok kasi binarinate na namin sa farm. Saka yung roast beef, saka yung baby back Roast. ribs, gawa na. Okay. Okay, balikan po natin. Mga 5 minutes. Yung mga belly, malapit na matuyo. Malapit na. Mawala na sabaw. Mga belly, titikman muna namin ni Ingo. Seryoso siya po ito, no? Ha? Tigas sa ulo. Ang alin? Ah, Tingnan natin mga kabili. yun, nakachamba mga belly. Yun, the best. So mga belly, dahil malapit na maluto to, pwede na natin i-mix to. Ito po yung Mickey. Sige. Hindi natin siya pwedeng i-mix ng may sabaw dahil matuturog ito mga belly, dahil maliliit. Uy, para magdati. So mga belly, okay na to. So plating tayo. Thank you. Zero mga kabili. Ricky Bihon. Ricky Bihon. Mickey, pansit bihon. Ha? So mga
Beli, sipoig na tayo. So, Bawang. Bawang. Ito po, sibuyas. Ayan mga Beli, time check tayo. 340. 340. So after nito, sauce na lang gagawin natin mga Beli. Sauce ng baby back sa atang bone smith. Tapos na. Last na po yung ginigisa mga kabili. Ito po, chicken breast. So mga Beli, apat na kilo itong ano natin. Sipueg. Sipoig. God, ano? Yung mga Beli, tatakpan muna natin hanggang sa maluto to. Yeah. So yung mga Beli, okay na yung chicken breast natin. Okay, gulay mga Beli, sayote. Kamas. Kamas mga Beli. Good. Ito po, which veggies mga kabili. Big. Yung mga Beli, tubig. Yung mga Beli, tayo lang natin. Lumambot yung gulay, tapos yun, lalaputan na natin. Lalagay na po yung Ano? pampalasa. Malasa. Yun, para sumarap na. Okay, thank you. Naka-berde ako ni Bukas, galingan ko. Ayun na pa dito. May mga Beli, okay na siguro itong ating gulay. Hindi po. Nakulo na. Ito po, cream of mushroom mga kabili. Okay, lagay mo. Nestle cream. Self cream mga kabeli. Breast milk. Yun, black pepper. Chicken powder. Yun, last. Brown sugar. So yung mga Beli, nakalimutan ko, meron pala tayong mixed seafoods. Ito po mga belly. Wala sa isip ko mga Beli. Okay, pakukuluhan ko lang ito dahil titikman na natin. So lalagyan natin ng mga Beli, gagamit ako nito, pampalapot. Yun po, cream of mushroom powder. Ngayon mga Beli, pag kulang sa lapot, magdadagdag tayo ng Cornstarch. Mga Beli, kulang sa lapot. Okay, titikman muna natin bago natin lagyan ng pampalapot mga Beli. Wala na kami. Ayos kami na. Okay. Lagay na po yung ham mga kabeli. Patukan mo, cameraman. Cornstarch.
mga belly, pakukulungan ko na lang to. Tapos okay na to. Thank you, malapot na rin po. Fried chicken mga kabili. Huwag mo binibigla. Nakagulat eh. Ayun po. Kape. Kape. Rasa kape. Ay ba? Yan na pala libutan din yung redness ng iceberg. Ipurig mga kabili. Ayun. Last niya, hindi na kailangan mag-video ulit. Yun lang gusto. Ay, kulang niya kayo. 535. Di ba apat na lang yung paule? Ay mga belly, mixed seafoods na po tayo. Okay, butter, Ayun po, bawang sibuyas. garlic and onion. Di po mga kabeli. Mga belly, tatastayin lang natin ng konti. Ayan. So mga belly, mga English teacher ng Pampanga High School mga belly. Shout out po. Ay, shout out natin dito Karon. Hello! Hello, Carol! And Madam Ses Kapati. At saka, Mga belly, Limasag. limango. Ay, limango. sorry. Tahong. Hipon. So mga belly, 4 kilos na mixed seafood. Okay, takpan mo muna boy. Ano din mga kabili? Apo. Yun. Madilim eh. Okay mga belly, ito na. Ito, gulay. Carrots, tsaka red bell. Dito mga kabili. Set. Gogi, ano yan? Sweet chili sauce po. Ha? Sweet chili sauce. Ah, yan. Oyster sauce. Oyster sauce. Black pepper. Ito po, oh. Sarap-sarap. Brown sugar. Brown sugar. Kabanglo po, oh. Kabanglo. Yummy po, oh. Dati na yung last recipe mo yan? Ay, Last na po itong roast beef. roast beef. Po, konting cornstarch. Papalapot. Like po. Okay, mga bebe, okay na po. So, Okay. mixed seafood. Last na yung roast beef natin. Then, plating. Rating. The most beautiful country. Another one. Nano na kasi lagi. Malina. Dugtugan mo, no? Ano yan? Big seafoods. Tama. Galing ka na. Labog na. So yung mga belly, last na to, roast beef. So gumawa na tayo ng sauce. Yun Yan po. na, mag-i-start na pong kakain. So, ano? Wait lang. Yun. Pogi na. Opo, pogi na. Dyan, bagsak! Yun o. Uy!
Mom Soul Happy. Thank you for this special occasion. Good kindness also for Ma'am Carol Galang. Ma'am Carol Galang is good. Thank you also for Belly for catering to our food and for the additional food also given to us by Ma'am Ses Kapati and Ma'am Soul Spirit and Sana. And to all who brought something for this afternoon, thank you for bringing something to make this occasion a memorable one. All this we give thanks to the Lord. So bless us, O Lord, and this service we are about to receive from thy bounty. Christ our Lord. Amen. Mano pa yung walang tapang. Amen. Sige lang mga kabeli ko. Picture na po. Hindi, ito yung kompleto ko niya. May kabungal yan lang din. Akin na yung kanin dito na ilalagay yung kanin. Yun. Graceful. Beef po. Roast beef. No, this one. Mushroom po. Ayan, mushroom. Ito po is roast beef. Ito is little eggs. And this one is pancit. Chicken na pinirito. Fried na pinirito. Kaya niyo pa po. Ako na po kakain. Kakain na po. Ay, meron na seafood. Ay, wala. Kayos na po. Chicken teriyaki. Ay, I like it. Ako meron itong then you will look inside the wall. Bibigyan na lang ini. Okay po. Pork ya po. Chicken. Teriyaki. Ay po. Roast beef po. Ilang magpahawak. Okay. Meron daw po. Layang kay. Serving. Bakala na no. Ay, hindi po tita. Mantang. Lalo magpamo. Ziki ang ilang lalo magpamo magang. Bakang. Ito muna mang kinis. Wane, magbigo ka mo. Narinig na ako.
Ani manyaman. Mga dagon. Oh, pinenta ko mo rin. Pinenta ko mo rin. Ay, ano pa pa ba tayo? Bang pamata. Opo. Yun, daw po. Yan. Kumusta naman po yung pagkain natin dito? Sarap po. Yan na, patinggi po tayo kay Tita Carol. Siya po ata nagpahanda niyan. Thank you po. Tita Carol po. Kita Karo. Yun. Thank you po. Daw po. Yan na, kamusta naman po yung pagkain natin dito? Masarap po. Napaka malasa po. Yun. Thank you po. Yan na, patinggi po tayo kay Tita Carol. Thank you po, Tita Karo, sa food. Yun. Yum, yum, yum. Yun. Hello. Thank you po. Say thank you, Tita Carol. Thank you po. Yan, excuse po. Yan na. Kamusta naman po yung pagkain natin, Nay? Napasarap. Yun. Yan na, pa-thank you po tayo kay Tita Carol po. Hello, Carol. Thank you. Thank you. Masarap ang pagkain. Yun. Wala kaming masaya. Thank you, Tita Carol. Yummy, yummy food. Thank you po. Sana, tsuwakin. Thank you po, enjoy po. Yun. Daw po. Thank you so much, Carol. Yun. Thank you, Kabeli. Shout out kay Madam Ses also and Madam Sol. Yun. Hello, maharap po. Opo. Si Tita po pala, siya po may-ari ng farm po. Yun. Yan. Daw po. Thank you po, enjoy po. Ay, bakit wala sauce ito? Ah, wala na po. Yun. Daw po. Hey, hi. Yan na, kamusta naman po yung pagkain natin, Nay? Delicious. Everything was tasty. Okay, we really had a good taste of everything. Yun. Okay. Kaya pa-thank you po tayo. Lahat masarap. Thank Yun. you to Carol. Thank you. Shout out to Carol. Ma'am Ses, Ma'am thank you. Ses and Ma'am Sol. Yun. Thank you for the food. It was all so wonderfully prepared. Yun. And then
Thank you also to Kabeli for cooking for us. Okay, demonstrating, and we learned also from his cooking. Yes. Thank you very much. Thank you very much po. Thank you po. Hindi po. So yun mga belly, konti lang po yung dumating sa reunion ng English Department ng Pampanga High School. Ganda ng farm mga belly. Boss, nang balita. Ayos? Nalagyan mo ba? Daniel. Sir Daniel, ayan, shout out po, solid ka belly. And solid ka belly and ka-farmer. Shoutout ko sa kapatid ko sa Amerika, New York. Anong pangalan? Villanueva. Ano bang pangalan? Bernardino Villanueva. Bernardino Villanueva, yan, shout out po. Taga saan kayo rito? Sa San Fernando. Sa San Fernando, Pampanga. Salamat. Thank you, nagustuhan niyo po. Pagdating namin kanina, kinikwento niya yung mga napanood namin sa mga vlog namin. So updated si Tito. Thank you po. Nagustuhan niyo po? Salamat po. Thank you po. Thank you, Tita. Thank you. So yummy, yummy. Yan. Yan, dito. Yan, Kailangan mas malago kami ang gulo po. Opo, shout out po, Tita. Yan, like and subscribe po tayo sa Kabeli para dumami pa po yun. Opo, thank you po. Sinabi niya kasi kaya ka na. Thank you. Opo. Sa Kabeli, ito pa yung pagkain. Ang dami pang pagkain. Langaw na. Dinugo, ano? Tapos may bingo card na Kabeli. Tapos mga Kabeli, may kubo doon. Tapos ito yung pinaka-dirty kitchen nila. Yeah, pang ano lang to mga Kabeli, pang pamilya lang. Ang ganda ng lugar. Yan o, maliit na kitchen. Nice screen lahat. Yung view ng Arayat mga Kabeli, ano, Mount Arayat. Kaya lang dito sa area ng Arenas, iba na yung korte ng bundok. Di katulad nung sa atin talaga na yung kabuuan ng korte ng bundok. Yun ang pinaka-original nasa atin. Kamusta po? Kain po. Masarapan kaya? Thank you. Thank you. Ganda ng kubo mga Kabeli. Meron siyang step 1, 2, 3, 4, 5, 6. Laging makaganda talaga ng alaman na. So yung mga Kabeli, nagliligpit na yung mga Kabeli natin. So yun. Gato tadat. Sige, sige. So mga Kabeli, nag-ano po siya. Lalaro po ng bingo. Friendly game lang po ito mga Kabeli. Ay, pagkaalam na, ito pala 50, no? Oh, 68. Oh, G47. Wala ko itang alala, yan wala ko. N41. Wala pala magbiba ka na. N41. B10. B10! B14. B14. N22.
22. Ali, and 22. Alam, ay. 32. 32. Kaya 22 ah. 32. 32. Oh, 61. G51. Yung mga kabelo, may nanalo. Okay. Go, go, go! Assuming niyang but na lano, abi eh. Wow! Ano nga susunod yan na naman? Assuming niyang but na lano, abi. Diyos ko, alwaya ko sa ano. G49. Nakasata na naman? G49. Layo. Ay, sorry, Paul. Kalakalala, Mars. Pintahan din. Ang salamin ko. Ay, 16. Ay. Bawalik ka bukas. Kung sino po yung ano, kung sino po yung may number, talo na po mga kabeli. G57. Apat. Ay, alin. Yung mga kabipan. Pilan? Sa 200 damo. Ay, 24. Oy, kapital pa ko, Jerry! Pantaw mo! Sa 300 na mo. Kapoy na tinalan. Itang tinalan kapo yan. Libit eh. Itang dimalas yung katasan! Awa. Ano sige? Kapaya mo. Oh, 200. Okay, one. Balat! Ako na metro kilong babi. Ay, ka ano 400 daw ang pakadwam na lang batang. Oh, you take doktora! Paano naman kami? Ang bagsak eh. So mga Beli, siguro mauna na tayo. So patapos na rin naman yung event. Nagkasiyahan. Nasarapan ba sila po? Opo, sarap daw po mga kabeli. The best daw po yung pagkain. Well, And thank you po Tita Carol. Tito Alex and Tito Carol. Yun, Tito Alex and Tita Carol. Thank you po. Thank you. Yun na, uwian na. Okay mga Beli, paalam na tayo kay Tita Cesaria. Yan. Kapati Dison. Ito tayo mga kabeli. Kaya lang, di ba nakakaya Paul? Nag-games sila. Hindi po po ata nag-start. Ang gata po ta. So mga Beli, pasalamat na po tayo sa grupo ng English Department. Ayan, maraming salamat po. Thank you. Opo. Yan, siguro po bukas ng umaga or gabi, mapapanood na po natin sa YouTube yung vlog. Yeah. Maraming salamat po. Thank you po. Okay, opo. Kay Ma'am Ses and Tita Carol. Yan, thank you po. Tita Rosal, thank you po. Ayan, shout out po. Thank you. At sa lahat ng English. English teacher, po. Thank you po. So yan mga Beli, ano na tayo? Biyahe na, so nag-games na lang sila. Ito po mga kabeli. Yan, Tita Carol, thank you. Thank you po Tita Carol. Ang ganda lalaki mo ngayon.
normal po sa atin yan mga kabeli. Sa atin lahat. Ah. Sige po, dito ka. Asali tayo. Ay. Ano? Ay, hindi nakabe dyan. Okay, Team Kabeli. Bye-bye, thank you. Ayun o. Gusto nyo sumaya? Opo! Okay, nagbigay ng 1,000 sila tita. So, share na lang. Thank you. Thank you. Maraming salamat po. Okay, outro. Ingat na lahat! God bless all! So yan mga Kabeli, Kabeli sponsor, Kabeli viewers, silent viewers. So sa lahat na nanonood ng Kabeli na tumatangkilik, kagaya ni Kuya na solid subscriber namin, maraming salamat at mahal po kayo ng Kabeli team. Thank you.